Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang paggawa ng inihaw na manok at saka baka. Ipapakita ko po muna ang mga sangkap na kakailanganin. Ang gagamitin po natin ay itong bawang, tapos gagamit din po tayo ng sibuyas, kalamansi, asin, ginisa mix, ground black pepper. Tapos maglalagay din po ako ng suka. Gagamit din po tayo ng oyster sauce. Ngayon po ay uumpisa na natin siyang i-marinate. Lalagyan natin siya ng bawang. Dadamihan natin siya ng bawang. Kasi yan po ang nagpapabango sa ating barbecue. Tapos hahaluin natin siya. Tapos lalagyan din po natin siya ng sibuyas. Ito po kasi yung nagpapabango sa ating inihaw na manok. Tapos lalagyan po natin siya nitong ginisa mix para sa ating seasoning. Konti lang po ang ilalagay natin kasi maglalagay din po tayo ng asin. Tapos hahaluin natin ang ating chicken. Tapos pipigaan natin siya ng calamansi juice para mas mabango po siya kasi i-overnight po natin to. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng konting ground black pepper or paminta. Tapos maglalagay din po ako ng suka dito sa ating manok. Kasi ito po ang sikreto ng barbecue para mabango po siya. Kahit yung kapitbahay natin ay naaamoy po nila ang bango ng ating iniihaw na manok. Kasi maraming beses ko na pong nasubukan ito na ganito po ang pagtimpla ko ng barbecue. Tapos yung kapitbahay po ay nagugustuhan po nila. Kasi sobrang bango nga po. Tapos yung pampahid po natin dito, ang gagamitin ko ay itong oyster sauce. Pero bukas pa po natin to ipapahid kapag niluto na natin ang ating barbecue. Ngayon ay isi-set aside po muna natin tong ating manok. Ngayon po ay itong beef naman po ang imamarinate po natin. Ang una ko pong ilalagay ay itong ating ginisa mix. Mas mabango po kasi kapag itong ginisa mix ang gagamitin natin at saka malasa po siya. Tapos maglalagay din po tayo ng konting asin. Tapos ilagay na natin ang ating bawang. Yan, uubusin ko na po yung bawang. Tapos itong sibuyas ay isusunod na rin po natin. At pagkatapos po ay hahaluin po natin. Pagkatapos ay pipigaan po natin siya ng calamansi juice. Pwede naman nating ihalo yung balat at saka yung buto kasi hindi naman po siya papait. Tapos pwede ring tanggalin natin bukas yung buto niya kapag nagba-barbecue na po tayo. Tapos maglalagay po tayo ng konting paminta. Hahaluin natin. Maglalagay po tayo ng suka. Tapos hahaluin na naman po natin. Ganyan lang po. Tapos ilalagay po natin siya sa loob ng refrigerator ng overnight. Para bukas ay ready na po natin siyang lutuin. Ngayon po ay sisimula na po natin tong ihawin itong ating chicken.
Yan, sobrang bango po ng ating manok. Yung ating oyster sauce po pala ay sa last na po natin siya ilalagay. Ipapahid po natin siya dun sa ating manok kapag naluto na. Ayan na po ang itsura ng ating inihaw. Malapit na po siyang maluto. Ayan na po, nag-golden brown na po yung likod ng ating inihaw na manok. Kailangan po bantayan nyo at saka lagi nyo pong iikutin para pantay-pantay po yung pagkaluto at hindi po siya masusunog. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng oyster sauce dito sa ating inihaw na manok. Yan, papahiran lang po natin siya kasi luto na po yung ating manok. Ngayon po ay hahanguin na po natin yung ating barbecue na chicken kasi luto na po. Yan po ang ating chicken barbecue. Tamang-tama lang po yung pagkaluto. Uumpisahan na rin po nating ihawin ang ating baka. Pero wag nyo pong idikit doon sa manok na medyo luto na kasi hindi po maganda yan. Yan, ganyan na po ang itsura ng ating beef kasi medyo luto na po yung kabila. Tapos babaliktarin po natin siya para mas maluto po. Mamaya po kapag naluto na po itong ating inihaw na baka ay ipapakita ko po sa inyo pati na rin yung ating chicken. Ayan na po ang ating finished product ng barbecue na niluto po natin ngayong araw. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Sana isubukan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!